Napakaganda ni Rosario. Dalaga na siya. Para siyang bulaklak na habang naglalakad ay nagsasabog ng napakabangong halimuyak. Ultimong puno ng kawayan ay gustong yumuko sa bawat matapakan ng dalaga. Si Rosario ay tila isang diyosa sa lahat ng mga kalalakihang gustong sumamba. May isang nilalang sa loob ng isang kakahuyan, ang laging nakamasid sa bawat kilos ng dalaga. Naaaliw ito tuwing makikitang namimitas siya ng mga ligaw na bulaklak. Akin ka, Rosario. Magiging akin ka. Ang bulong ng ayaw magpakitang nilalang. Ang bulong ay tinangay ng hangin. Napalinga si Rosario nang maramdaman na parang may nagmamasid sa kanya. Dali-dali niyang pinitbit ang basket ng bulaklak sa pangamba na may panganib na nakaabang sa kanya. Marami ang nagkakainteres sa kanya, kaya maingat ang dalaga na mapangalagaan ang dangal. Karamihan sa kalalakihan sa baryo nila ay nangangarap mapaibig si Rosario. Mabait naman ang dalaga, pero marami rin ang naiilang na lumapit sa kanya. Madalas na kapag nagkakatipon ang mga kalalakihan ay si Rosario ang paksa. Maging akin lang si Milagros, pwede na akong magpakain sa buhaya. Bulalas ni Art na nasa kumikinang na mga mata ang labis na pag-ibig sa dalaga. Isang matanda ang nagpakita ng gintong singsing na may malaking brilyanteng nakatanim. Sa laki ng bato ng singsing ko, ewan ko lang kung hindi masilaw ang babaeng gugustuhin ko. May lihim na pagtingin din pala ang matandang si Mang Kaloy sa musa ng baryo. Sagutin lang ako ni Milagros, bukas na bukas din ay pwede na akong ilibing ng buhay. Si Rael na natatawa lang sa usapan ay nagawa na rin magparinig. Sige, pag nabiyuda na lang si Rosario, saka na lang ako didiskarte sa kanya. Malakas na kinutusan ni Art si Rael. Isang bata ang nakarinig at nagsalita sa sinto-sintong si Rael. Ugok, alam mo, kahit ikaw ang nag-iisang kahuli-hulihang lalaki dito sa mundo, hinding-hindi ka papasa kay Ate Rosario. Ang baho-baho mo kaya. Ang baho ng itsura mo. Saka napatawa ng ubod lakas si Art at muntik pang tumalsik ang pustiso sa pagtawa. Lalong umugong ang tawanan. Ang malakas at masayang tawanan ay hindi nagustuhan ng selosong nilalang sa kakahuyan. Kailanman ay hindi ito papayag na may maging karibal sa pag-ibig ni Rosario. Nabulabog ang katahimikan ng gabi sa isang malakas na panaghoy. Nakakailabot ang panaghoy. Ginising noon si Rosario at ang tiyahin. Diyos ko, nagising niya yata ang halimaw sa kakahuyan. Sambit ng tiyahin. Gulat na napatingin ang dalaga sa matanda. Ang tiyahin ni Rosario ay nabalot ng pangamba. Rosario, nililigawan ka ba ng halimaw? Tanong sa pamangkin. Napaiktad sa pagkakahiga ang dalaga. Tiya, sino ho bang halimaw? Wala ho akong maniligaw na halimaw. Bigla tuloy natakot ang dalaga sa narinig. Basta, huwag ka munang pupunta sa kakahuyan. Delikado. Iba ang nag-iingat. Takot ang anyo ng matanda. Matagal ding hindi lumabas ng bahay si Rosario. Pinagbawalan siya ng tiyahin. Huwag ka munang pupunta sa kakahuyan. Hindi mo ba alam na may namamahay doong halimaw? Akala nga ni Rosario, isa lang kwentong bayan ang tungkol sa halimaw. Napalingon siya sa tiyahin.
Totoo ho ba yun? Totoo ang halimaw? Naka! Piyok ng matanda. Kapag nakursunadahan ka ng halimaw na yun, lahat ng lalaking magkakagusto sa iyo, kakainin ng laho. Kinilabutan si Rosario. Hindi niya na sinabi sa tiyahin na sa tuwing nasa kakahuyan ay tila may aninong nagmamatsyag sa kanya. Nakakatakot ho pala. Mula noon ay hindi na nga nagtangka pa si Rosario na magpunta pa sa masukal na lugar. Naging malungkot ang lugar ng kakahuyan. Naging parang sementeryo. Isang gabing mailap ang buwan ay tinangka ng halimaw na puntahan ang lugar ni Rosario. Mula sa di kalayuan ay napaungol ito na makita sa bukas na bintana ang isang kausap ni Rosario na si Art, na noon ay umakyat ng ligaw sa dalaga. Ano yun? Kinabahan si Rosario na marinig ang ungol. Gusto mo? Tingnan ko. Lakas loob, sabi ng lalaki. Inawat ng dalaga ang manliligaw. Huwag na, baka may naligaw lang na hayop. Nakatiimbagang ang halimaw. Nilamukos nito ang hawak na bulaklak. Nag-iba ng kulay ang pulang bulaklak nang nalaglag ang talulot sa lupa. Naging kulay itim, kulay dilim. Tumagundong ang lupa nang mabilis na tumakbo ang halimaw palayo sa lugar na iyon. Yumanig sa kubo ni Rosario. Lumilindol! Lumilindol! At kasunod niyon ay nadinig naman nila ang tila tumatangis na ungol. Isang ungol na papalayo. Napakrus ang tiyahin ni Rosario. Diyos ko, nagseselos ang halimaw. Anas nito. Wala na si Art nang magbigay babala ang tiyahin ni Rosario. May lihim na pagtingin sa iyo ang halimaw at hindi siya papayag na magkaroon ng karibal sa puso mo, Rosario. Tinawanan lang yun ni Rosario. Tiya, ang kwentong halimaw ay katang isip lang. Kwentong panakot lang sa mga bata. Hindi yun totoo. Walang halimaw sa kasalukuyan. Wala. Pinalakas ni Rosario ang loob na naapektuhang tiyahin sa kwentong iyon. Natahimik na lang ang tiyahin. Sana nga wala. Umaga. Nagwawalis ng bakuran si Rosario nang may mapuna siya na halaman na tumubo sa gilid ng puno. Hindi niya binunot, lalo pat nakita niya na nagsisimula na itong mamulaklak. Hapon, pagsulyap ni Rosario sa bintana, ay nakitang hindi mula rito ang misteryosong halaman. Ang bilis lumaki ng bulaklak, halos sinlaki na agad ng plato. Dahil sa pagkahilig sa bulaklak, ay nilapitan niya ito. Tumiklop ang bulaklak na parang nahihiya o may gustong itago sa kanya. Ang ganda! Ang ganda naman ng bulaklak na to, kaya lang parang lumuluha. Nakita kasi niya na namamasama-sa ito, parang isang nangingibig na nagtatampo at itinatago ang luha. Gabi, may bagong manliligaw si Rosario. Si Kaloy. Ang kintab ng suot, pati buhok, hanep sa kintab, unat na unat. Si Mang Kaloy iyon na may dala pang sitsyarong bulaklak at chicken barbecue para sa tiyahin ni Rosario. Sino ba ang liligawan mo? Ako o ang pamangkin ko? Tanong na matandang babae na nagtataka. Bumelo pa ang katawan ni Mang Kaloy. Siyempre, ang magandang dilag. Ani yon, sabay kindat kay Rosario. Napatungo ang dalaga. Muntik pa siyang masilaw sa nangingislap na bato na singsing ng lalaki. Sus, may lagay pa. O siya, sige, nasa pamangkin ko na ho ang pasya.
kung malabo na ang kanyang mata. Sabay patutsada ng tiyahin. Sinuklay lang ng matanda ang kilay. Rosario, sagutin mo lang ako. Kahit hining ako, ibibigay ko sa iyo. Muli ay sinuklay nito ang buhok. Sadyang gusto lang ipakita kay Rosario kung gaano kalaki ang bato ng singsing na suot. Lihim na natatawa lang ang dalaga. Medyo naaasiwa rin siya sa nagmumurang kamyas na matanda. Matabil si Mang Kaloy. Lahat na yata ng sarap sa buhay ay gusto niyang ipangako sa dalaga. Tangu-tangu lang si Rosario. Naawa rin naman siya sa matanda. Hindi niya ito pinrangka. Hindi rin naman inalisan ng pag-asa. Pipito-pito pa ang matanda habang pumapanaog ng bahay. Yun na ang huling kita niya doon. Nagsisiga ng bakuran ang tiyahin kinabukasan nang tila mabulabog ang kumpol na langaw. Nagliparan ito habang wasiwas ang matanda sa hawak na walis tingting. Bakit? Ang daming langaw dito. Saan nang gagaling ang mga pesteng ito? Takang umikot ang mga mata ng matanda. Nagdilim nga naman ang paligid sa dami ng langaw na parang may pinagpipestahan. 2 araw pa ang binilang ay may nagtatanong na kay Mang Kaloy. Nawawala raw ang matanda. Huli raw na mataan ng matanda sa bakuran nila nang umakyat ng ligaw kay Rosario. Siyempre, hindi nila alam kung nasaan. Hindi kaya kinuha ng halimaw si Tandang Kaloy? Muli ay naroon ang pangamba sa mata ng tiyahin ni Rosario nang kausapin ng pamangkin. Wala namang imik ang dalaga. Totoo na yatang kwentong tungkol sa halimaw. Nang gabing iyon ay halos ipagtabuyan niya si Art. Huwag ka nang pupunta dito, Art, aniya. Hanggat maaari, huwag ka nang pupunta dito sa amin. Hindi inakala ni Rosario na daramdamin ng binata ang kanyang pagtataboy. Hindi kasi niya alam kung papaano sasabihin dito ang pag-aalala. Nahihiya rin kasi siyang pagtawanan nito kung sasabihin niyang ang dahilan niya ng pagpigil dito ay ang hindi nakikitang halimaw. Ang sakit mo namang magsalita. Bakit, Rosario? Hindi mo ba ako gusto? Puno ng hinanakit si Art. Nagdahilan na lang ang dalaga. Hindi naman sa ganon. Kaya lang, ayokong malagay sa peligro ang buhay mo. Hindi ako ang tamang babae para sa'yo. Masama ang loob na nanaog ng bahay ang binata. Iyon na ang una't huling kita ni Rosario kay Art. Ang sabi-sabi, baka raw nagpakain na sa buhaya dahil nabigo sa pag-ibig sa dalaga. Samantala, lalong tumindi ang mabahong amoy sa hardin ni Rosario. Amoy na umaabot sa kabilang ibayo. Ang gusgusing si Rael tuloy ang napagdiskatahan ng mga tambay. Maligno ka, Rael. Nangangamoy ka. Pang-aasar nila sa lalaking bihira lang kung maligo. Inamoy ni Rael ang panloob na damit. Hoy, baka mga sarili nyo lang ang naaamoy nyo. Ani Rael na nakanisi. Pero ang lalaki man ay nagtataka rin. Saan nga kaya nang gagaling ang hindi ka nais-nais na amoy? Isa ang sumagot. Sa bakuran daw nila, Rosario. May bulong-bulungan nga na baka kaya nawawala si Tandang Kaloy at Art. Baka doon ibinaon ng buhay. Nagsenyas ng lagot si Rael. Huwag naman kayong ganyan. Masama ang
mambintang. May nambuyo kay Rael. Pagkakataon mo na, Rael. Ikaw naman ang dumiskarte kay Rosario. Wala na ang dalawang asungot na karibal mo. Nilawayan ni Rael ang kilay. Ngumisi. Wala na nga akong karibal. Ginawang katatawanan si Rael na mga taga roon para kasing kulang-kulang para may sira sa ulo. Kahit anong ipagawa mo, sinusunod. Walang sariling desisyon. Sugod na sugod. Naligo si Rael ng gabing iyon. Nang hiram pa ito ng barong na akala mo ay damit na pamburol. Sinipilyo niya pati kuko para maging kaaya-aya sa pag-akyat na ligaw sa dalaga. Minasahe pa siya na isang alaskador. Pagbutihin mo, bata! Hataw! Lumakad mag-isa si Rael, dala ang lumang gitara. Puno ng kumpiyansa, tinapatan ni Rael ang bintana ng dalaga. Dala ang gitara, kahit wala sa tono, ay bumanat ito ng isang harana. Nadinig ni Rosario ang harana ni Rael. Tinipa ang gitara, hindi pa man lumalabas ang boses, ay para itong nabibilaukan, parang sinasakal. Abot-abot ang kaba ng dalaga, na para bang may nangyayaring hindi maganda. Nahinto ang harana, wala na ang kumakanta. Pagbukas ni Rosario ng bintana, ay wala na din siyang nakita. Wala na si Rael sa kinatatayuan kanina sa labas. Kasunod na iyon ay narinig ni Rosario ang dagundong ng mga mabibigat na hakbang. Bahagya siyang nagkubli sa bintana dahil nauunahan na siya ng takot. At hindi na niya gusto na makita ang takot na iyon. Nakita niya sa tama ng liwanag ng buwan ang napakalaking anino, mabalahibo, matatalim ang pangil, matatalas ang mga uko. Palinga-linga pa ito at hinugot ang punpon ng mga bulaklak sa hardin. Kitang-kita ang pagluhod ng anino at pag-aalay ng bulaklak sa paanan ng hagdan. Iyon at tumayo na ang nilalang na iyon at patakbong palayo. Nakaramdam ng tagumpay ang selosong halimaw. Agad hinila ni Rosario ang tukod ng bintana para isara iyon. Nanginginig ang katawan na tumabi siya sa higaan ng tiyahin. Hindi siya pinatulog ng isipin ang halimaw na numero 1 karibal na kanya mga manliligaw. Kinabukasan ay inaapoy na nanagnat si Rosario. Tinawag niya ang tiyahin niya. Nasaan ka? Walang sagot. Kahit namimigat ang pakiramdam, ay pinilit igapang ni Rosario ang katawan. Binuksan niya ang pinto at nakita niyang nandun pa ang punpon ng mga bulaklak. Ang bulaklak na alay ng halimaw sa kanya. Ang nakita niya sa hagdan ay mga bulaklak na kulay dilim. Dinampot ni Rosario, naduwal din siya sa amoy. Ang baho! Nakakasuka ang baho! Nagdilim ang kanyang muka. Ito ang amoy na hindi niya kayang sikmurain. Sino ba naman babae ang matutuwa kapag niregaluhan ka ng bulaklak na amoy patay na daga? Ang bulaklak ay talaga namang nagtataglay ng hindi ka nais-nais na amoy. Para pangang kaamoy ng masangsang na hangin na galing sa bituka ng tao. Maging bubuyog at paru-paro ay masusuka pag lumapit dito. Sapo ang tiyan, dumuwal si Rosario. Halos bumaligtad na ang sikmura niya sa baho ng amoy. Kandaluwa na siya sa baho ng amoy.
Ubod lakas na sinipa ni Rosario ang bulaklak palayo at isang daliri ang tumalsik mula roon. May nakasuot pang singsing sa daliring iyon. Kay Tandang Kaloy, yun ang singsing na huli niyang nakita. Ang singsing na iyon, isa pang bulaklak ang tinagyakan niya palayo. Ang tumilapon na pustiso ay malamang ay kay Art. Tadyak dito, tadyak doon dahil sa takot sa bulaklak ng dilim. Nakalas ang tali sa punpon ng bulaklak. Ang nakalas na tali ay tila galing sa kwerdas ng gitara ni Rael. Kung ganun, tama ang sinasabi ng tiyahin sa kanya na sino man ang maging karibal ng halimaw sa kanya ay kakainin ng laho. Mawawala na parang bula. Pero ano to? Bakit kada sipa niya ng bulaklak ay nakikita niya ang nagtatalsikang putol-putol na bahagi ng katawan? Ang bulaklak ng halimaw ang pinanggagalingan ng amoy ng mga nabubulok na laman, ay siya palang naging libingan ng mga karibal ng selosong malupit na halimaw. Napaiyak si Rosario. Iyak, tawa, tawa iyak ang ginagawa niya. Nababaliw na yata siya sa lahat ng nasaksihan. Nakababaliw ang sobrang takot.